asin na nagpapalasa sa ating hapag hanggang sa mga kamay na nabibilad sa sikat ng araw at alat ng dagat. Iisa ang pinanggagalingan ng lahat ng ito, ang karagatan. Ang masaganang yamang tubig ang isa sa maipagmamalaki ng Pangasinan. At sa bawat alon nito, naroon ang kwento ng mga manlalaot. Sa mahigit 3 milyong populasyon ng lalawigan ng Pangasinan, tinatayang nasa mahigit 1 milyon sa mga ito ay nabubuhay sa pangingisda. Mga taong araw-araw isinusugal ang sarili para may maihain sa mesa, para may mabaon ng mga anak sa paaralan, at para may maipamana sa susunod na henerasyon. Mula pagkabata ni Nanay Maylin, hinahamon na siya ng bughaw na lawak ng karagatan. Gustuhin man niyang huminto sa pangingisda dahil sa panganib na dala nito lalo na ng kanyang kasalukuyang edad, wala siyang magawa kundi patuloy na suungin ang malawak na karagatan. Maitawid lamang ang pang-araw-araw na gastusin. As in, siyempre hindi naman ako talaga taga rito. Sa Quezon Province talaga ako. Ang tatay ko is mangingisda na rin talaga. Ito na yung pinangbuhay sa akin ng magulang ko eh. Pangingisda na talaga. Yun na yung nagpaharal sa akin. Pangingisda talaga. Doon pa lang sa amin, parang marunong na rin ako kahit papano. Dito, nadagdagan lalo dito. Sa bawat pagpapalaot ng kanyang bangka, proteksyon niya ang dasal ng kanyang pamilya. Bit-bit niya rin ang pangakong muli siyang makakauwi ng ligtas. Hindi ako pumupunta pag bagyo talaga. Pero merong pagkakataon naman na yung talagang malakas talagang hangin, nagkataon na malakas talagang hangin, talagang nandun na kami, nandun na. Kung ano lang yung ano namin nasa bangka, kailangan lang na medyo maganda yung ano mo doon, pag babalanse mo sa bangka para hindi ka tataob yung pagbabalanse talaga. Pero bakit nga ba? Bakit mas nananaig ang tapang kaysa sa takot tuwing nagpapalaot? At isang bayanihan sa dalampasigan na patuloy pa rin isinasagawa mapabata man o matanda ang ating matutunghayan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. Hindi nalalayo sa kaalaman ng karamihan na ang pangingisda ay isa sa pinakamapanganib na hanap buhay. Nariyan ang mga banta ng malalakas na alon, bigla ang bagyo at storm surge tuwing may masamang panahon. So, yung paglalaot ng na ano ko na hanap buhay. Lalo dito na malapit sa dagat. Kasi nakakaranas din akong wala talaga, as in zero. Mula umaga hanggang ganitong alas 2 ng tanghali, hapon na, wala talaga. Sinasabihan ko na lang po yung mga anak ko na pasensya muna, wala ko muna kayong baon. Kasi malapit lang din naman yung eskwelahan. Alam mo, nang baon sila. Wala talaga. Para kay Kuya Charlie,
Hindi hadlang ang takot kung ang kapalit naman nito ay pagkain sa hapag at kinabukasan ng pamilya. Noong Nobyembre ng taong 2025, naranasan ni Kuya Charlie na halos mawalan ng pag-asa. Tumawag yun ng alon. Sa sobrang lakas. So yung malaki yung alon. Hindi dahil sa pagod at hirap ng kanyang hanap buhay, kundi takot at pangamba na hindi na masisilayan pa ang kanyang asawa at mga anak. Pumunta na ako, lumawat na ako. Nung mga alas 5, nandun ako sa pupuntahan ko nga tayaw. Nag-check up ako ng GPS, yung GPS ko. Nung nag-check up ako, may alon na malaki. Hindi ko napansin. Ginulungan yung bangka ko. Yung tumaob. Tapos nung tumaob na yun, umiyak na ako. Wala nang makahanap sa akin kako. Nung magano siya, kasi hindi niya ako ginigising kapag naglalaot talaga siya kasi hindi ako pwedeng magising ng madaling araw kasi wala na akong tulog nun. Ang sabi ko lang, pinipilit ko yung cellphone. Kunin mo yung cellphone kako, ayaw niya. Nung hapon na, papadilim na, ito, hipag niya. Sabi niya, Kati, sabi niya, yung asawa mo wala pa, gabi na, papagabi na, sabi niya sa akin. Inaano nila kasi siya na lang yung wala. Lahat na ng bangka, meron na. Tapos yun, nagpahanap kami ng mga alas 8 yata, nagsimula silang pumalaot ulit. Naghanap sila. Wala talaga. Madaling araw, alas 3 yata sila nung dumating na. Nakita ko yung tali ko, kinuha ko yung tali. Tapos tinali ko sa bangka ko yun. Tinali ko yung katawan ko sa bangka ko. At lalaki yung alon. Para hindi ako matangay ng alon. Palaging ganun ang ginagawa ko. Gabi at saka umaga. Daming tumatapos sa isip ko. Kawawa nun yung asawa ko at saka anak ko. Hindi na ako makauwi. Iyak kami ng iyak. Kasama ko yung anak ko. 3 kami, nandito kami sa loob. Iyak ako ng iyak. Talagang, yun yung araw na talagang umiyak ko ng umiyak kasi wala siya talaga. Wala naman akong iniisip na wala na siya. Basta yung pakiramdam ko talaga, naniniwala ako yung pakiramdam ko na buhay siya. Nananalig lang ako sa Diyos. Nababalik talaga siya. Nagdarasal ako. May makakakita sana sa akin ako. Pero walang makakita sa akin. Mga 5 araw na yun, may bangkang lumaot na. Hindi ako pinansin. Kinakawayan ko ng damit. Pero hindi ako pinansin. Muntik na akong nawala ng pag-asa. Pero lumaban pa rin. Naisip ko yung mga pamilya ko. Sabi, may tumawag sa akin dito, pinsan niya doon sa Bulinaw. Nahanap na yung asawa mo. Sabi niya, Ngayong lumalaot ako, wala na. Pag wala akong kasama, wala na yung dating tapang ko sa paglaot. Sa kanilang lugar sa Barangay Ulanon sa Bani, marami ang kagaya niyang mangingisda. Pabaon niya sa bawat pagpapalaot. Handa nga sursuruan ti agkalap, hindi tidam mo ti kuwapay. Agkalap. Narikat agkalap. Nakasalda ti dagit ka tao. Uri ka sa numat ti kadarak dalo yan, lalaot pa rin. Walang buwan kasi pagkuran ng budget. Kung ang mga mangingisda ay nakikipagsapalaran sa alon ng karagatan gamit ang kanilang bangka, ang ilan, kabuhayan naman ang buhayin ang mga bangus. Kagaya ni Kuya Dari, isang bangus feeder. Sa araw-araw, maaga pa lamang, abala na siya sa pag-aayos ng mga sakong naglalaman ng mga feeds na ipapakain sa mga bangus. Pagkatapos nito, isa-isa niyang ilalagay ang mga ito sa barge, katuwang ang kanyang mga kasamahan patungo sa mga bangus cages o kilt. 6 na taon na ako ditong nagpapakain ng bangus kasi ginusto ko naman po ito. Tsaka minahal ko po yung trabaho. Kaya hanggang ngayon, sa 6 na taon ko na dito, kaya para sa akin, ayos lang. Yung dito ko po pinapakain yung mga anak ko sa trabahong ito. Kaya napamahal na po ako dito. Ito pinapakain ng feeds. Tapos doon sa laot naman, yung mga isda yung mga kinakain nila.
Magan naman ma'am, basta may tiyaga lang. Para naman sa pamilya to yung ginagawa namin. Tsaka maganda po yung source income namin rito. May libre kaming bigas, tapos may libre kaming pagkain sa umaga, tanghali, tsaka gabi. Tapos meron kaming allowance. Sila ang tahimik na bumubuhay sa industriya ng bangus. Nagpapakain, nagbabantay, nag-aalaga, na parang sariling anak ang bawat isdang iniiwan sa tubig. Pag may bagyo naman po, ang ginagawa namin, yung mga kubo, ginigilid namin, gigilid kami, tapos babalik kami sa laot, alternate, dito po kami natutulog. Ito po yung dagat ng hanap buhay para sa akin. One of the uprising high demand on fishes is milkfish, which is bangus. Ngayon, meron tayong ginagawa dito sa Bolinao na hatchery ng bangus dahil nilalayon ng ating provincial government na tayo na yung magsusupply doon sa mga fisher folks na mag-raise sila ng milkfish dito sa probinsya natin. Ito ang magbo-boost ng supply natin ng milkfish hindi lang sa kailangan ng ating probinsya, bagkus it will contribute sa national demand ng bangus. Matatawag na nga rin natin silang mga modern national treasure, mga kayamanang hindi ginto o pilak, kundi pawis, sipag at dangal. At national treasure ba kamo? Sa isa pang bayan sa Pangasinan, may isang kayamanang gawa hindi ng laman at dugo, kundi ng bato at kasaysayan. Ang Bantayan kung tawagin. Ating aalamin kung saan ito matatagpuan. At isa namang uri ng bayanihan na hindi man kilala ay patuloy pa rin isinasabuhay ang atin ding makikilala. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Kalilag Pangasinan. Sa bayan ng Sual, nakatayo ang isang tahimik na saksi ng panahon, ang Bantayang Dagat, na itinayo noong panahon pa ng mga Espanyol. Nagsilbi ito noong bantay sa kahit sinong paparating at ngayon tagapagmana na lamang ng alaala. Hindi lamang ito struktura ng bato, kundi haligi ng pagkakakilanlan ng bayan. During galleon trade, isang swal sa mga binuksan na daungan para naging sentro ng kalakalan dito sa Pangasinan. And yung watchtower naman, yun yung nagsilbing gabay ng mga manlalayag nung panahon ng kolonyalismo. So yun, isa sa mga layunin ng lokal na pamahalaan ng LGU Sual na ipaalam at ipakilala sa buong Pilipinas ang kahalagahan ng aming kultura sa kasaysayan ng aming bayan. At sa collaborative effort ng ilang private individuals, stakeholders at ng lokal na pamahalaan ng Sual, formal nang kinilala ng National Commission for Culture and the Arts ang Bantayan ng Sual bilang isa sa mga National Cultural Treasure. Ngunit hindi lamang gusali o tanawin ang maituturing na national treasure dahil mayroong iba't ibang muka ang tinatawag nating kayamanan. Ang ilan ay material na aspeto at ang ilan ay nabubuo sa pamamagitan ng pagtutulungan. Sa bayan ng Bani, Pangasinan, masasaksihan ang buhay na diwa ng bayanihan sa pamamagitan ng timba. At sa bawat umaga,
Hindi agad isda ang laman ng mga timba, kundi pag-asa. Pag-asang matatanggap nila ang kaunting biyaya pagkatapos tumulong sa mga mangingisda. Alam niyo po ba ang kadya-kadya? Yun nga. Ano ba yun? Hindi ko alam. Ano ba yan? Hindi po eh. Nagano sila ng isda. Kadya-kadya, ano, yung parang hinihingi ba? Kukuha nila, ano, hinihingi lang, kadya-kadya, bago ibinta nila. Kadya-kadya, doon sa ulanan, yung mga tumutulong sa mga bangka. Yon. Ayon kay Kuya Noe, ang kadya-kadya ay isang salitang sumikat noong taong 2015 matapos manalasa ng isang bagyo. Dumawat, sir, ang ibig nang sabihin yung kadya-kadya dito sa amin. Pahina mong pangulam, ganon. Ilang taon na yan, mga 16 years, 15 years na yan. Aming nga ubing dito kanyami, siyempre, alam mo yung mga bata, pag bigyan mo dahil sila, pag marunong na silang maglaot, siyempre yung matatanda hindi na marunong maglaot. Siyempre yung bibigyan mo yung bata, siyempre siyang marunong pag tumanda. Kunwari, nag 15 years o 16 years yung bata, siyempre siya ang lalaot. Pero yung matanda hindi na makalaot. Kaya binibigyan namin ng yung mga bata dito. Kaya siyempre sila ang magbibigay ng kadya-kadya, gano'n. Pag sa Ilocano, ang dawat. Ilocano, hihingi ng pangulam o ano doon. Kaya pag may naglaot, siyempre hihingi ng pangulam o pusit o yung tabako. Yun ang kadya-kadya na tawag dito. Ang nag-ano kasi diyan Ilocos, yung kadya-kadya. Pero dito, pag kami agdawat, iti si daan. Kaya iti Ilocano dito yung dawat iti si daan. Isa na rito si Kuya Joel. Sa halos 15 taon niya sa pakikipagkadya-kadya, natutunan na niyang magbanat ng buto sa pamamagitan ng pagtulong sa mga mangingisda, kapalit ng kaunting isda at kaunting pag-asa. Ito rin ang kanyang puhunan sa pagkain, pamilya at sa pagtawid ng isang buong araw. Kapag yung binubuhat naming bangka, pag dumating na silang lahat, iniipon namin yung isda tapos binabagsak namin din sa mga bibili. Pagkatapos, doon na kami maghahati-hati. Binibinta po namin yung mga binibigay sa amin, binibinta din namin para sa pamilya namin. Yung mga naitulong sa akin ng pagbubuhat ko, pinagpapaaral ko yung mga anak ko, pinangbubuhay ko sa pamilya ko, tsaka mga gastusin namin kung ano yung dapat bilihin. Kasi kami na rin magkakasama, kung ano yung diskarte sa buhay, sa pagkadya, walang inggitan. Kwento naman ni Kuya Camilo, bago pa man sila bumalik sa Pampang, nakahanda na ang ibibigay sa mga kadya-kadya boys. Kasi hindi kami makalaot kung walang tagabuhat ng bangka, ganon. Yung tagabuhat ng bangka, pag may nahuli kami, pagdating namin sa dito sa tabi, yun binibigyan namin sila ng mga kadya-kadya nila, ganon. Yung sakaling pusitan ng namin, bigyan namin ng sa 10 piraso, 5 piraso, ganyan pag marami. Kung minsan, 6, 8, ganyan, yung nagbubuhat ng bangka. Kung 6 sila, 8, binibigyan namin ng 6 na piraso, 5 piraso, sa kanila yung hati-hati na lang po sila. Kung isda yung huliin namin, isda rin yung binibigay namin sa kanila, ganon. Mga tambakol, gilitin yung binibigay namin. Pag walang huli, alam na nila yon na siyempre kawawa naman yung naglaot, walang huli. Next time na lang, ganon. Sila po yung tumutulong, kahit walang huli, tumutulong pa rin sila. Tutulong sila. Sila talaga yung tagababa ng bangka, taga-taas, ganon. Isang maliit na komunidad,
Pero ang kanilang pagtutulungan sa isa't isa ay hindi mapapantayan. Tila isang buong pamilya na kahit na hindi magkakakilala, buo naman ng tiwala sa isa't isa at ramdam na ramdam ang diwa ng bayanihan. Yung paglalaot ng na ano ko na hanap buhay. Ito po yung dagat ng hanap buhay para sa akin. Pinangbubuhay ko sa pamilya ko. Puro ka sa numat, tikadarat dalo yan, lalaot pa rin. Iisang karagatan, iisang lalawigan, ngunit iba't ibang kwento ang nilalaman. Kwento ng tapang, kwento ng sakripisyo, kwento ng mga taong hindi kailanman bumitaw sa pag-asa. At hanggat may alon na humahampas sa pampang, may mangingisda na lalaban. At hanggat may mangingisda, mananatiling buhay ang puso ng Pangasinan.